pa. Isang tanong, isang sagot lang. Tao ka hindi? Hindi mo alam? Sinabi ko na, di ba? Ano ka? Demonyo! Anong klaseng demonyo ka? Sino nagpadala sa'yo? Sino nagpadala sa'yo? Akala mo masisindak mo ako ng ganyang kabilis? Oy, hindi lang ikaw ang demonyong nakalabas sa bansang Pilipinas, tanda mo. Ha? Pinadala ko ng aking ama na si Jesucristo. Ngayon, susubukan mo pa rin ang lakas ng kapangyarihan ng aking ama? Masakit! Ngayon, bakit ka pumasok sa taong yan? Hindi ko kailangan magpakilala sa mga tao kung sino ako. Ha? Kung ikaw ay isang demonyo, di ba sinasabi mo ikaw isang demonyo, bakit hindi mo maangat yung mga kamay mo at patayin mo ako? Di ba? Yun naman ang tungkulin nyo na patayin ako, di ba? Aray ko! Ha? Masakit! Sasaktan kita. Ikaw ang mapilit, ha? Ipapasok kita dyan. Bakit ka pumasok dyan sa loob ng katawan ng taong yan? Bakit ka nga pumasok? Di ba sinabi ko sa'yo, hanggang suot mo ang binigay ng mahal na ina sa akin. Ang mahal na ina ang binigay sa akin yung kwintas niyan. Hindi mo mabubuhat ang katawan mo kahit espiritu ka pa. Lalo iipit yan. Tanda mo. Hanggang walang bumubuka sa aking bibig na aangat ang kamay mo, hindi mo maangat yan. Pahihirapan ka yan. Bakit ka nasa loob ng katawan niya? Kung ikaw ay isang demonyo. Ha? Hindi mo alam talaga. Bakit ka nasa loob ng katawan niya? Kailan? Dahil hindi na ka pumasok sa kanya. Hinatanong kita sa pangalan ni Jesucristo. Ha? Sige, lumabang ka. Pipilipitin kita ng pipilipitin. Well, lalagyan ko ng pako yung pamo. Yan, kabilang pamo rin. Yan, di mo na magagalaw yan. Ano, kala mo magagalaw mo pa yan? Sige, papako ko pa rin yung kabilang mo pa. Sa lupa. Oh, yan. Oh, yan. Ano, lalabang ka ba? Ano, di ba? Sinabi ko sa'yo, hindi mo kakayanin kami, tanda mo. Wala kang kakwenta-kwenta, tanda mo sinasabi sa'yo. Ang tanong ko lang, sagutin mo kung gusto mo makawala sa loob ng katawan tao niyan. Bakit ka pumasok dyan? Sino nagpahintulot sa'yo? Bibigyan kita ng 1 minuto. Isa. Bibigyan kita ng 3. Sa pangalan ni Jesucristo, pupugutan kita ng hininga. Akala mo matatakot mo ako at sabi mo kahit demonyo ka? Sinabi ko na sa'yo kung sino ako. Tingnan mo ko! Tanda mo, hindi makakabante ang mga pamo. Kahit anong gawin mo dyan katakalas, hindi ka makakalas yan. Hanggang suot mo ang kwintas ng mahal na ina. Miguel ka na. Kakantahan lang kita, tanda mo. Pahihirapan kita dahil salbahe ka. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng sama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ano? Aatake ka ba? Titigilan mo siya, hindi? Ang demonyo, hindi basta-basta sumusuko. Alam ko yan. Hanggang hindi ko nararamdaman ang takot sa puso mo, tatakutin kita, tanda mo. Hindi mo ko matatakot. Di mo magagalaw lahat ng mga pamo at kamay mo. Sinasabi ko na sa'yo ang totoo. Bibitaw ka sa loob ng katawan niya, hindi? Hindi! Bakit ayaw mo siya bitawan? Alam kong hindi ka bibitaw dahil sinasabi ng mga anghel ko na hindi ka daw bibitaw basta-basta. Bakit ka hindi bibitaw? Anong dahilan? Naamoy ko kasi ang amoy mo. Yung amoy na imbornal na parang bulok. Yan ay galing sa impyerno. Bakit ka nasa loob ng katawan niya? Anong dahilan? Dami mong tanong! Ang aking ama ay nagtatanong na maayos sa iyo. Demonyo, kung demonyo ka talaga. Bakit ka nasa loob ng katawan lupa niya? Sino nagpadala sa iyo? Sino nagpadala sa iyo? Ayaw mo kong kausapin talaga. Hindi tumitigil ang aking ama. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang hanggan. Tanda mo.
Ang Panginoong Kristo pa rin ang makapangyarihan sa lahat. Bakit yung bibig ko? Tumitiklop? Kaya tumitiklop ang iyong bibig dahil binubukas ko ang iyong diwa at isipan sa pangalan ng aking Ama na si Kristo. Sino bang makapangyarihan sa lahat? Iba ang Diyos namin na Panginoon mo rin. Ibuka mo ang bibig ko. Hindi mo mabubuka ang iyong mga bibig. Tanda mo, sinasabi ko sa iyo. Bakit ka mo? Hindi ka makakatawag dito sa templo ng aking Ama. Ito'y binasbasan ng Panginoon Kristo. Walang demonyong makakapasok dito sa loob ng katawan lupa ng ganong kabilis. At hindi ka rin makakalabas ng buhay dito, tanda mo. Sinasabi ko lang siyang totoo. Kaya hindi mo mabigkas ang iyong mga labi at hindi ka makatawag ng hukbo mo. Dahil hindi mo alam, mayroon kang anghel na sa likuran na tutusok sa iyong puso. Ano? Ano? Bibitaw mo siya, hindi? Hindi ko, wala kang karapatan na utusan ako, tanda mo. Ang tanong ko lang, sasagutin mo. Sa pangalan ng aking Ama na si Kristo, si Jesus Nazareno. Gusto mo? Bakit ka nasa loob ng katawan niya? Gusto mo dalhin ko siya sa dilim? Alam mo, Gusto mo dalhin ko siya sa dilim? kahit dalhin mo pa siya sa dilim, huwag mo kong tinatakot. Tanda mo, pinakilala ko na sa iyo ang aking sarili. Kung hindi ka naniniwala, ako ay instrumento ng aking Ama na si Kristo, si Jesus Nazareno. Wala akong magagawa sa iyo. Tanda mo, sinasabi ko sa iyo, hindi kita kinakatakutan. Ang kinakatakutan ko ang aking Ama na paluin ako sa puwet. Tungkulin ko na ibalik ito sa pananampalataya at tungkulin din kita lipunin at ibalik sa impyerno. Naintindihan mo sinasabi ko sa iyo? Sasama ko siya. Alam mo, hindi mo siya masasama. Bakit ka nasa loob ng katawan niya? Anong dahilan? Nasa uluhan niya ako. Alam ko, nasa uluan ng utak mo siya. Huwag mo na akong linglangin. Tanda mo, marami na ako nakalaban na demonyo. Tanda mo, namatay na rin ako. Ayusin mo yung bibig ko. Bakit hindi ka makapagsalita? Hindi mo ko magsalita maayos. Alam mo kaya hindi ka makapagsalita maayos? Dahil sa kwintas ng mahal na ina, ibinigay sa akin yan para isuot sa mga taong hindi marunong tumawag sa kanyang anak. Papahirapan ko siya. Gusto mo? Eh di pahirapan mo siya, mapahirapan din kita. Eh kung di, bakit hindi ka makagalaw dyan sa pwesto mo kung malakas ka? Alam ko, hindi ka kakalas dyan ng ganong kabilis. Dahil sinasabi ng anghel ng Panginoon Kristo, yung kaharap mo ay isang demonyo, hindi siya makikinig sa'yo. Ako nakaalis dito. Umanda ka. Bakit papatayin mo ako? Alam mo, Ako nakagalaw dito. hindi ka naman makakagalaw basta-basta dyan eh. Alam mo, kung ibang manggagamot, na yung aminin ko yung baguhan ako, matatakot ako sa'yo. Pero wala nang takot ang puso ko. Dahil alam mo bakit? Patay ng kaharap mo eh. Piras lang tayong patay, tanda mo. Nananatili lang aking espiritu dito sa katawan taong ito. Naiintindihan mo na? Ha? Dami mong sinasabi. Ay, bakit ikaw? Dami mo yung sinasabi. Ano? Nakagalaw ka ba? Di ba nagdadakdak din ang bibig ko, nagdadakdak ka rin. Ang tanong ko sa'yo, hindi mo napapansin, nagdarasal ang utak ko, di ba? Bakit hindi mo magalaw ang mga kamay mo? O dadagdagan ko pang bigat? O, yan. Yan. O yan. Siselyuhan ko pa yan. Lalagyan ko ng bolang apoy yan, bawat isa. Yan. Di ba gusto mo yan? Yan. Siniselyuhan ko yan. Yan, pati paa mo. Yan, bibigat yan. Pati ulo mo, lalagyan ko pa rin ng, yan, kwintas yan. Malaking kwintas yan. Kasi bigat yan katawan mo. Sige, ano? Lalaban ka ba? Ayaw mo kasi umalis eh. Alis ka sa loob ng katawan niya, hindi? Ayaw mo talaga. Ilang minutes na yan? Magte-10 po. Magte-10 na. 10 minutes. Pinagbigyan kita para magbago. Hindi ka talaga magbabago. Talagang tinatawanan mo lang ako. Akala mo naman maisahan mo ako. Naisahan kita kanina pa. Ikaw mapilit ha. Pinagbigyan kita, demonyo. Gusto ko magbago kayo, magbalik loob kayo sa Panginoon. Kasi alam mo bakit? Okay na yung bibig ko. Okay na bibig mo. Ayan o, seselyuhan ko ulit yung bibig mo. O yan. Hindi ka na ulit makapagsalita. Huwag pagsaglitain to. Inatawag ko si Rafael. Lumabas ka muna sa akin. Mata ng lahat. Ispadahin ang bibig. Inatawag ko si Rafael. Ang kangyel. Tusukin ang puso nito. Pag umatake, alam na ang gagawin. Inuutusan ko kayo bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Umanda ka ngayon. Tawa-tawa ka ha.
Palito lang ang gagamitin ko sa'yo. Humanda ka ngayon. Pasintabi po, Panginoong Hesus, Amang Nazareno. Humanda ka ngayon. Titingnan natin tawa mo, ha? Ilang minutes na yan? 10 po. 10. 1 minuto pa. Lulusawin kita. Papatayin kita. Humanda ka. 1 minuto ang binigay ko sa'yo. Humanda ka. Sa pangalan ni Jesucristo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Binabasbasan ko to sa pangalan ni Jesucristo. Pasintabi po, Panginoong Hesus, Amang Nazareno. Muli akong tatawag at nananampalataya ako at nananalig ako. Inatakot ako ng masamang espiritong nito at wala daw tayong kakwenta-kwenta. Bilang instrumento niyo, Ama, ipiniluklok niyo ko upang maglingkod sa sanlibutan. Ngayon, inihiram ko ang lahat ng kapangyarihan ko sa aking puso at bindulay ng aking Ama sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Kasintalas to ng ilang. Kumanda ka na sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sinabi ko sa iyo, 1 minuto lang ang tatapos ko sa katawan mo. Lumayas ka! Masamang espiritu sa loob ng katawan ng taong ito. Manahimik ka sa pangalan ni Jesus. Amen! Tinatanggalan kita ng hininga at inuubos mo ang lahat ng kapangyarihan mong masama at nilulusaw ko to sa pangalan ni Jesucristo. Amen! Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen! Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Gumising ka sa pangalan ni Jesucristo. Tinatawag ko si Monique. Amen. Tinatawag ko ang iyong kaluluwa at espiritual at espiritu. Bumalik ka na sa katawan lupa mo. Binabasbasan kita sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Gumising ka. Gising. Idilat mo yung mga mata. Dilat. Ikuha mo na pala. Bigyan ng tubig. Hindi tatanong sa kanya si Magnetico. Mainit sa katawan ko. Naglakbay. Inom ng tubig. Anong pang-aapelido niya? Espiritu Dominguez. Espiritu Dominguez, tinatawag kita sa espiritual ng Panginoon Kristo. Bumalik ka na sa katawan lupa mo. Magnetico, kunin siya at ibalik sa katawan lupa niya. Ngayon din sa utos ko. Amen. Gumising ka. Uminom ka ng tubig at idilat mo yung mga mata mo. Inom. Hoy, dilat mo yung mga mata mo. Sabi mo in Jesus' name. Inom. Inumin mo muna ito tubig. Mapapagod to. To. Idilat mo yung mga mata mo. Dampi mo yung laap, tubig at tubig. Kapag ay, mali pala, sorry. Inumin mo muna ng konti para bumalik agad yung lakas mo ng ganong kabilis. Tama na. Bago ka malis sa bahay nyo, hindi mo mapigilan na lumuluha ang mga mata mo. Pangalawa, ang bibig mo ay nangangalay at parang hindi ka makapagsalita. Yung dalawang kamay mo, iangat mo, hindi mo mabuhat. Sumasabay yung bibig ko sa kamay ko. Yun lang. Yun lang naramdam mo, ay yun lang naalala mo at saka nasa madilim ka lang. Tapos merong... Mukhang maitim Oo. na nakakatakot. Yun lang naalala mo. Yung pagkatapos bago ka gamutin ng Diyos. Okay lang yan. Basta't lagi ka lang magdasal.